Good morning mga kachismosa. Ananan sa karon nga bagong vlog. Ako ipakita ninyo kung saan pagluto ang agbati. Nga sagulan siya o kamay nga karne. Uyugi ko ninyo ha. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Ug mga kachismosa, ako din ipakita ninyo ug saon ako pagluto ang apan-apan or agbati. Ngayon siya. Karmero, utang tao, karne, mo siyang pakuahon, aron malami siya ang luto. Ug mga kachismosa, karon kay puha naman ang karne atong siya butangan o ahos. Ahos. Tayong ahos. Lan siya o sibuyas. Ato siya kayo. Ito na sa siyang papuahon ang mga lamas. Ari dyan nyo makita nga malami ang inyong sudan kung ipabutang nyo siya ma-red ang iyahang lamas. Butangan siya siling espada. Siling espada. So yung butangan siya ito siling plastic or atsara. Kaya na sa sila. Nantog siya nga mared. Ngayon na rin siya mga kachismon sa pagluto. Nga malami ang inyong mga putahe. Ngayon, sabihin mo siya yung paguron, ipared mo ang mga lamas. Ang tangan o karne, red lang yapon siya. Alang malami jud ang inyong pagkaluto niya, mawagtang ang baho. Karon kay red naman, butang na nina ko ang agbati.
Dayon, kayo ni siya. Ug mga katsmo sa ako ni siya ang kayon aron makuan gid siya ng iyang mga subak mo. Yan yung ano ni siya pagluto. Bawas lang ang mga subak. Ano na rin siya. Ito nga, baka suway yung luto. Ang suway lang na ano yung sayo na rin tayo siya. Tanawa lang yung akong video kung saan ko pagluto. Isa na siya. Maraming mga subak ko. Hindi pa kapila yung gari sa ilang. Pero, yung bawas mo. O mga katsismo sa ako na ni siyang timplahan. Tangan na ni siya o bitsin nga gamay. Tangan siya o patis. Dili na siya kinanglan pa. Butangan niya asin kay maura ni siya ngayon timpla. Patis na jut ka, parat siya na yun. Dirasan ninyo na sila butangan o sabaw kay wagtang yan kalamit sa kuan. Kaniwa nila ko siya butangi og sabaw. Ihara na siyang kuan sa agbati. Oh, magduga ra siya. Oh, nakakatismo siya. Ayun na siya CD. Ito ninyo, kita dito siya naluto. May lamang siya. Nagpagamay na siya. Ganina puno na siya karoon ko. Nagpagamay na. Oh. Minutes later. Dinay na lang sa kukuto ba? See you next vlog. Bye-bye.